natin gagawin ay uh, ilalagay muna natin lahat na mga seafood sa ating kawali. At ito ay ating ilalaga. Una, ilalagay natin dito yung ating alimasag. So, ang mga alimasag na nabili ko ay puro babae at meron ding mga lalaki. Kaya matataba sila. So, ito ilalagay ko natin, ilalagay na rin natin yung ating hipon at saka yung uh, tahong. Ayan. Um, Nilalagay na rin natin yung ating uh, mais sa ating, uh, ibabaw ng ating uh, papakuluan at uh, palalambutin na mga seafoods at mais natin. So, bali, nilalagay natin dyan, guys, ay, ang sasabaw natin dito ay yung ating um, sprite. Bumili ako ng isang malaking sprite dito. Yan ang ating ipang uh, sasabaw. Ayan. Para manamis-namis, guys, yung ating um, mga seafoods na ating kakainin. At yung pati yung ating uh, sweet corn ay manamis-namis na din. At uh, maglalagay din kayo, guys, ng uh, asin dito. yan maglagay kayo ng asin para uh, medyo may konting alat yung ating... Uh, Uh, seapods. May timpla na. So, ayan. At maglalagay din tayo ng sangkap na water or tubig para uh, pandagdag do doon sa ating pangsabaw sa ating uh, ilalagang mga uh, seapods at mais. So, ayan, guys. Ganun lang yung ating ginawa. So, bali, guys, yung ating uh, pinakuluan, uh, nilip nilipat ko siya sa isang mas malaking uh, lagayang, guys, kasi Halos hindi siya makagalaw doon sa sa kung nilagyan na uh, medium size na uh, kawali. So nilipat ko siya dito sa medium malaki-laki para may galawan yung ating mga seafoods na oras na hina, hinalo natin siya ay uh, may may meron pa siyang mga lugar na uh, kikilosan yung ating mga seafoods. So ayan guys, ganyan lang yan continuous lang yung ating uh, pag papakulo sa ating uh, seafoods. At maya-maya gagawin natin yung uh, kanyang sauce para uh, masarap. Ayan. So, ang, uh, yung uh, squid or uh, pusit, hindi ko siya hinalo dyan, guys, kasi uh, ang squid kasi, guys, madaling maluto. At pag ito ay nap napatagal dyan sa pagpapakulo ay maaari siyang uh, kumunat. So, mas masarap, guys, yung uh, Uh, pusit na hindi siya ihahalo dyan sa ating mga seafoods. Mamaya na siya dalagay natin yan pagka naluto na rin natin siya doon sa isang uh, pagawa natin ng sauce. So, ayan guys. Continuous lang tayo sa paghahalo ng ating mga seafoods or ng ating hipon at uh, alimasag. Pati yung ating tahong. So, bali guys. Uh, bumili ako ng tahong. Ah... Uh, ah uh, isa, dalawat kalahati yan na tahong kasi ah uh, medyo marami-rami din. Saka yung hipon natin ay mga 3 ports kasi 400 mahigit yung uh, kilo. So, ba, Nagkabasa nagkakahalaga siya guys ng nasa 350 yung ating hipon. At saka yung alimasag naman natin ay nagkakahalaga din ng 350. So, Ayan, guys. Yan yung ang halaga ng ating uh, niluto ngayon. At saka yung ating uh, sweet corn ay 40 ang kilo. Kaya medyo mura-mura. At bumili ako, guys, ng uh, siguro mga apat na piraso yon At uh, hinati-hati ko na lang para uh, tipid tayo at dyan sa ating ginagawang uh, boiled seafoods. Ayan, guys. Medyo luto na yung ating uh, seafoods. So, ayan guys, uh, set aside natin yung ating pinakuloan na seafoods. Uh, nandito tayo ngayon sa paggawa ng ating um, butter. So, ayan guys, pinapainit ko na yung kawali natin. Uh, bali, pag na uminit na yan, ay ilalagay natin yung cooking oil at saka yung butter. Ayan. Painito natin yung uh, mantika. Saka isasabay natin dyan yung ating um, butter. Ayan, tutunawin natin siya. Mimelted natin siya para um, mas masarap siyang igisa. At saka yung magdadagdag din tayo guys ng star margarine. So ayan guys, ito yung ating uh, star margarine na ating um, binili. At uh, para pandagdag din siya sa ating uh, igigisang para sa sauce ng ating um, ginagawa. So, ayan guys, tunawin lang natin yan. Hayaan lang natin syang uh, matunaw. At, um, nakagawa na rin ako dito guys, dati pa, yung unang video ko. Pero, hindi siya kumpleto dahil yun ay uh, biglaan lang yung pagluluto ko. Naisipan ko lang. Pero, ito guys, kumpleto to. Ilagay na natin yung ating uh, bawang. So, natunaw na yung ating mga, yung ating butter at saka yung margarine. Ilagay na natin yung bawang. Uh, Balit dalawang ah uh, buong bawang ito guys na ginamit ko dito uh, para mas marami siya ayan, hintay-hintay lang natin siya na maluto ang dami ba? Diba? ang dami nating ah uh, bawang kasi mura ngayon ang bawang pero kung nagkataon guys na mahal ang ating bawang baka dalawang ulo lang ng bawang ang may lagay natin dyan so hindi natin matawag na uh, ano yan, yung ating uh, di ba? Diba? So, ayan guys, ayan lang natin siyang maluto. At sunod-sunod na guys yung ating paglagay. Meron tayong paprika. Ayan. Lagay natin yung ating paprika para magkulay na yung ating um, bawang. Ayan, sunod na natin yung ating garlic powder. Ayan haloin lang natin ang haluin yan. At uh, isusunod natin dyan sa ating garlic powder ay yung ating um, chicken flakes. Chili flakes pala. Chili flakes. Yan, para mayroon tayong maanghang at saka yung ating oregano. Uh, dried oregano. Masarap yan guys sa ating uh, seafoods kasi natatanggal yung ating, yung lansaba ng ating mga lulutuin. So, ito talaga, guys, ay kompleto yung ating ricados dito sa paggawa natin ng sauce. At maglagay na rin tayo ng black pepper. So, ayan, guys, nakita nyo halos ang dami natin nilagay ng mga ingredients. Dahil yung ating seafoods talagang marami din. So, uh, para magkasya at malagyan lahat ng lasa yung ating uh, seafoods. So, dinagyan na natin, guys, yung powder, yung chili powder. Ayan. Hindi naman siya masyadong maanghang, guys. Kasi, kaunti unti lang naman yung ating mga nilalagay. At kayang-kaya nyo, pag kayo ay naggawa ng ganito, kayang-kaya nyo rin, guys, na uh, yung anghang niya. So, huwag natin tipirin yung ating uh, niluluto sa ngayon, ha? Kasi, mga mura yung ating mga ingredients dito. Halos may 10 pesos, may 5 pesos. Kaya, makakabili na kayo, guys, sa ating uh, mga tindahan ng mga ganitong halo para sa ating boiled na ah uh, seafoods. So, guys. Tuloy-tuloy lang yung guys na ating pagluluto, pagpapakulo at pagano natin. Isusunod natin dito yung ating uh, squid, yung ating pusit. Bakit kaya guys hindi ko isinama yung ating pusit doon sa ating um, mga seafoods? Kasi guys, ito hindi ko sinama dahil ah uh, Mabilis lang naman maluto yung pusit. At uh, dito na lang natin siya lulutuin sa ating uh, ginawang sauce. Ayan, madali lang siyang maluto. At then, pagka, pagka nakita na natin siyang uh, medyo luto na yung ating pusit, ihahalo na natin yung ating um, ginawang sauce doon sa ating uh, alimasag, hipon, at saka yung sa tahong. Para may lasa po yung ating tahong. Pero, yung tahong natin, ay yung niluto natin na seafoods ay meron na talaga siyang uh, lasa dahil meron na siyang uh, asin at saka ng Sprite. So, idadagdagan natin siya mamaya ng Sprite para muling pakuloan at para muling uh, kumulo yung ating sinit uh, aside na seafoods. So, ito guys, kumpleto to. Kaya hindi tayo lugi dito at talagang masarap na masarap ito guys. So, ayan. Continuous lang ta yung ating uh, sipos sa pagpapakulo. Uh, And then, ilalagay na natin dyan, ihahalo na natin dyan yung ating ginawang sauce at saka yung ating um, puset. So, ayan, imimix na lang natin siya guys para uh, madali. Gagamit tayo ng dalawang uh, malaking uh, sandok para madali lang yung ating pag uh, hahalo sa ating ginawa. So, ayan, guys, uh, totally luto na siya, kaya uh, pwede na siyang kainin. Ayan, luto na yan. Ayan. halo lang natin siya guys, para yung iba malagyan naman ng sauce. Ayan. Pero, lutong-luto na yan at uh, masarap na talaga yan na kainin. So, napansin niyo, guys, hindi ko tinanggal yung... Hindi ko tinanggal yung... Uh, tali nung ating uh, alimasag para hindi siya matanggal yung mga uh, sipit niya doon sa kanyang katawan so pangit kasi pag natanggal yung mga sipit so ayan guys nilagay ko na yung tira natin na uh, sprite para sa ating uh, huling uh, pagpapakulo ng ating Luto na 'yung ating seafoods boil. Ayan guys, sana nagustuhan nyo guys. At uh, thank you very much for your support. At please watch po kung hindi pa po kayo nakapanood at hindi pa kayo nakapag-subscribe sa ating channel. Salamat po.